Naka-record yung ulo ni Taba. Hindi pala naka-record yung strike ko. Ano sa ulo mo? Ano, naka-strike ka? Hindi, 0. Maganda yata diyan sa kabila. Pero Oh, naka-8 ka? naka-is na ako. Naka-strike ako. 0 tapos nag-strike. Ayusin mo naman! Ayusin mo naman! Yung mata mo, nasa-center. Para yung kamay mo. Ganda. Mabigat! Yeah, yung parang isang ano dyan. Buti pa ako meron ako. Sa kanya, sa picture shirt. Ayan, magaling. Ako na? Ganun lang, baby. Panalo tayo. Pisa lang kasi ko. Ay, may score ako. May score ako, ha? Bakit na kami? Ako na? Mag-video mo lang. Pinakyaw. Ano ka? 0 rin? Nice, ah. Hindi. Sa gilid. Malay pa lang ako.